Tingnan natin. Ano, 8 o'clock na ng gabi. Nagigising ko lang. Nagnap ako kasi ng hapon na yun. Tapos, nadiretso yung tulog. Kaya, ang tawag ko. Oh, hello. Oh, excuse me. Wala lang. Ipising ko lang. Tom Jones na ako. Kailangan, hindi pa ako gutom. Hindi pa naman masyado akong gutom. Tawag doon, hindi pa naman nagmukulo yung siguro. Pero kailangan kong kumain kasi ang tawag doon. Kailangan kong kumain kasi inom ako ng vitamins. So, magtitinapay na lang ako and then gatas. And then pagkatapos ng gatas is pagkatapos ng gatas tinapay lang ako. So guys, samahan niyo na lang ako. Ayan yung nap natin, napunta sa tulog talaga. And then, kanina may kumatok sa akin na kapitbahay ko. Binilhan ko siya ng tawag doon, banana cake for my pagtutom ako, coffee, init pa natin. Ganun. And then, eto na lang yung kakain. Tapos talagyan ko ng palaman. This one. Etong cheese whiz kasi wala lang, gusto ko lang. Wait lang. Ayan, ito na lang. Diretso ko. Lalagyan natin sa ref to kasi alam niyo na baka pwede naman kasi siya i-eat lang. Pero mas prepared ko ang tawag. Fresh milk siya guys. Initin ko na lang. I-microwave ko na lang siya. I-microwave ko na lang. Guys, microwave ko lang yung aking food, ay yung aking food, yung aking gatas.
apat na maliliit na tinapay with cheese whisk and gatas. Perfect. Parang gusto ko siyang kainin. Pero kinawa na lang. Banana cake. Masarap din yan. Harap nito. Yung bigas ko. Harap. Sobrang hinapan nito. Lambot. Sobrang lambot. Hindi ako malig sa tinapay, guys. Kasi mapili yung bunga nga ako sa tinapay. As in, yung tinapay na matigas, ayaw, hindi ako makain yan. Gusto yung tinapay na sobrang lambot. Ito pa, ang lambot-lambot. As in. Pag pinain mo pang, makakaagad sa bunga nga mo. Na sobrang lambot niya. Ganun. Sarap. Ganyan ako minsan, guys, lalo na pag bagong gising ako. Pag kumakain ako, medyo natutulalay ako. Ganun. Natutulalay talaga ako. Pero minsan hindi ko siya napapansin. Bibiglaan ako. Okay. Tulalay akits. Ganyan. Tomorrow pala, pupunta tayo ng Bula. Ay, tomorrow. Tomorrow. Kasi wala pa namang oras pa lang naman. Tomorrow, pupunta tayo ng Bulacan. Dun sa bahay ko. Kasi wala lang, bibisit lang. Pero before tayo pupunta dun, mamamalengke muna ako dito kasi may nag-request sa akin ng adobong ribs na maanghang. So mamamalengke ako, bibili ako ng ribs na baboy at saka sili kasi gusto niya maanghang. Yun lang naman. Tapos lulutuin ko. Pagkatapos ko magluto, saka tayo aalis. Saka tayo pupunta ng Bulacan. Ihatid muna natin. Tapos pagkatapos ng ihatid, saka kami pupunta ng Bulacan. Ang bibigyan ko pala ng request ng aking tawag dun na adobong sili ice yung aking mentor. Kaya lulutuan ko talaga siya. Yung nag-positive, guys. I need to buy spray. Kasi dumadami na naman. Alam mo.
sarap nito guys. Yan, cheese whiz. Pero nakakaumay siya. Pero masarap talaga siya. With milk pala siya. Masarap. Fan na talaga ako ng cheese whiz kahit noon pa. Hindi ako fan ng kahit anong tawag doon. Pero nauumayan din ako sa kanya. Yun nga lang, pag gusto ko siya, gusto ko talaga siya. Yung nahanapin ko pa rin siya. Mag-i-endorse ako ng cheese whiz. Hindi tulad ng mga ex, hindi na binabalikan. Pero si cheese whiz, binabalik-balikan. Ganon. Pwede mag-endorse. Kahugot. Ang kahugot na naman ako. Yung walker, may damo. Yung walker outs ko dyan guys, ang laki. Hanggang ngayon, hindi pa ubos. Pero, kakainin ko din yun. Pag nasa mood lang ako. Wala pa ako sa mood eh. Wala pa talaga ako sa mood. Kumanan eh, ng walker outs. Oh my God! Wow! Wala pa lang, para hindi ako maumay. Eh, inapat ko eh. Ang liliit lang nun, diba? Pero, naumay ako. Ay, naku, hindi ako fan kasi ng Hindi na pa yun. Ang pan. Hindi lang ako nagutom. Hindi. Wala din ako gana kumain ng ng kanin. Meron pa ako naiwan dyan na udong, niref ko. Na udong with sardinas. Kasi masarap yun guys. Init ko lang yun. Lagyan mo lang tubig. Tapos pakulan mo konti. Pwede ulit kainin yun. At saka yung rice ko, nilagay ko na rin sa ref kasi wala lang. Wala akong ganang kumain. Kaya nagtinapay. Oh, yan. Busog na ako. Madali ako mabusog. Pero pag may gana naman ako kumain, may problema yung bunganga ko. Kasi miya lang ako nangyaya. I love food. Sobra. So guys, tapos na ako uminom ng aking vitamins. Patay na natin yun kasi higa na naman ako. Ganun bang higa ko naman. Pero dito po na. Wait lang. Tanggalin ko lang yung aking bra. Kasi sakit. Masakit sa dibdib. Ayan. Magmuni-muni muna ako dito sa aking bed. Ayan. Magmuni-muni muna. Diba? Wala naman kasi naman. So, manonood lang ako ng tulpo. Si Tulpo ang paborito ko ngayon. Lilibang ako sa kanya. Natatawa din ako sa mga pinagagawa niya. Pero at least minsan naiiyak ako. Naiiyak ako kasi naawa ako dun sa tapos bless siya kasi tumutulong siya sa tao. Kaya so ang tawag dun, sige na, mamaya na, parang nanaman akong gana. Yun lang kinain ko guys, pero busog na ako. Pero yun nga lang, hindi ko siya masyadong gusto. Ganon. Bet ko siya, parang bet lang. Pero hindi yung gusto ko siya kainin. Ganon. So,
Montage tayo guys, kung ano mangyayari sa akin dito. Pag ako matulog. Diba? I miss my baby. Here. Cute. Kasi natulog din naman ako. Nakatulog naman ako. And then, anong oras na now? It's 7:11 na ng umaga. Namalengke pala ako at bumili ako ng buto-buto ng baboy kasi i-adobo ko na tuyo. Ngayon, pinapakulo ako siya dito. Para mawala yung lansa niya at malambot siya. Kaya sa rice cooker ko siya niluto. And then, tawag dun. Ito na kayo. Kasi nagpapakulo ako ng init na tubig para sa sabaw niya. Kasi may nag-request na isang tao na gusto ang luto ko. Ito ang ating siya kasi love green. Love green. Nag-request pala nito si yung mentor ko ng sinasabi ko sa inyo ako. Ay! Tapos na yung adobong na may sili na buto-buto. Tapos na siya. And then, ayan ang ibibigay ko. Love it. Saka tinikman ko. Sarap-sarap. Adobong buto-buto na may sili. And then, maliligo na ako. Kasi 8:40 na. So, maliligo na ako para may isang oras pa ako maghanda kasi 10 niya ako susunduin. 10 ako susunduin ng kapatid ko. So, dito ko na rin na-end ang aking vlog. Thank you for watching my vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel. See you next vlog. Bye-bye.